guys! Welcome back to our YouTube channel. So you probably click this video kasi gusto mo i-public yung iyong Facebook profile at para i-turn on yung iyong follower setting or kung paano maglagay ng follow button sa inyong Facebook. So kapag naka-turn on yung iyong follower settings, mapafollow ka ng mga tao na hindi mo friends, naka-public ang profile mo, malalike or react nila yung inyong picture and public post. So, yun yung gagawin natin ngayon. I-turn on natin yung ating follower setting or maglalagay tayo ng follow button sa ating Facebook. So, let's start na. So, ayun guys, start na tayo. Una, bubuksan natin yung Facebook account na ipapublic natin. Ayan. So, eto yung account na ipapublic natin or lalagyan natin ng follow button. Account ni Gab yan. Click lang natin ito. Ayan. Para pakita ko sa inyo, view as public muna natin. Papakita ko sa inyo na wala pa siyang follow button. Ayan. Add friend lang. Ang goal natin ay magkaroon ng follow button yung ating account. So, ang gagawin natin guys, i-click natin yung tatlong guhit na yun sa taas, tapos scroll down natin dito sa settings and privacy. Then, settings, yan. Yan, scroll down lang guys hanggang sa mapunta tayo dito sa public post. So, under siya ng privacy. Yan, click natin yung public post. And then, dito, who can follow me? So, turn on natin yan sa public. Diba naka-friends lang? Click lang natin yung public. And then, who can see your followers on your timeline. Yung followed by kung ilan yung nag-follow sa inyo. Kung sino doon makakakita. So, public lang din. Then, ito naman yung magko-comment. Yung pwedeng mag-comment sa inyong public post. So, ilipat din natin yan sa public para nakakapag-comment sila sa ating public post. And then, scroll down. Itong public post notification. So, from everyone na rin para notified tayo. Yan. Turn on na rin natin sa public itong public profile info. So, ayun guys, na your setting have been updated. So, back lang natin. So, ayan guys, ito na yung ating profile. I-view as ulit natin, view as public. So, ayun, nakikita na natin yung ating followers. So, may 16 tayong followers. Yan yung nag-send sa atin ng friend request, yung 16 na yan. Kasi yung nagsisend sa atin ng friend request, automatic na pag public account tayo, automatic magiging follower na natin yun. Naka-turn on yung ating follow button. So, ang gagawin naman natin ngayon, isaalisin natin yung ating add friend button para follow button na lang yung matira. So, punta ulit tayo sa settings. Ganun lang ulit guys. Settings. And then, scroll down natin lang yan. Doon sa, yan, baba natin papunta sa privacy. Yan. So, click natin yung privacy settings. Then, scroll down lang dito sa under ng how people find and contact you. Ayan, nakalagay dyan, who can send you friend request. So, dyan yun guys. Click nyo lang yan, who can send you friend request. And then, ayan. So, lipat natin sa friends of friends. Hindi na everyone. So, ang makakapag-add na lang sa atin is yung may mutual friend tayo. Pero pwede tayong i-follow ng lahat. So, view as ulit natin guys. So, ayan na siya. Wala na yung add friend button. Follow na lang. So, again guys, doon nyo lang yung babaguhin sa settings, then under ng privacy. So, that's it. So, ayun guys, ganun lang kadali i-turn on yung ating follower settings or maglagay ng
follow button sa ating Facebook profile. If you like that video, you can give my video a thumbs up or hit the subscribe button below. And share nyo na rin sa inyong mga Facebook friends. So, thank you so much sa time sa panonood sa video na to. And I hope na samahan nyo ulit ako on my next video upload. Thank you!